Hello guys, good morning. This is aarontv and welcome back to my channel. Today we are going to change the oil of our Smash 115. Okay, kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and follow me. Okay, so marami siguro sa inyo nakagawa na ng i-change oil ng kanilang mga motor. Pero para dun sa mga hindi pa nakakaalam, ito ang tutorial para sa inyo. Okay, so first i-check muna natin ang ating langis. Nakikita ba kayo? Ayan. Ay, huwag focus. Ayan. Anong kulay niya na? So I think it's brown na siya. Kailangan na talaga natin siyang palitan. Okay, so in change oiling, so what are the things we need to do? Of course, to change the oil and the tools we need. So ano ba yung mga kailangan nating mga tools? So for tools muna tayo. So we have here 14mm open and close wrench, and we have 8mm T-type wrench. Ito naman yung pang change oil natin. It's an Suzuki genuine accessories SAA 1040 10W40. Okay, ayan. So makikita nyo pang rider siya, no? This is 1 liter. And also we have our oil filter, because every change oil we must also change the oil filter. Okay, yan. Okay, game, let's start. Okay, so first thing we need to do is to remove this and we are going to remove the cover of our oil filter. Okay, so in removing the bolt under the machine, kasi dun lalabas kasi yung yung langis niya. Tapos second, itong oil filter. Okay, so tanggalin muna natin siya. Okay, so that is our bolt. Ayan. So tatanggalin na natin siya. So dyan lalabas mamaya yung langis, guys. Watch out yun na lang. Up. Up. Lapit na. Ayan na. Ayan na. Op. Ayan. There you have it, your oil. Ayan. So, meron tayong container dito. So aantayin lang natin siyang maalis lahat. Ayan yung bolt natin. Ayan, so patulo-tulo na lang yung lumalabas sa may ating tagusan. Ayan. Okay, next step, we're going to remove the oil filter here. Okay. Nakalimutan ko, mayroon din palang lumalabas na langis dito. Medyo mainit pa siya. Kasi kakagaling ko lang din kasi bumili ng oil niya. Ayan.
Ay, lumabas. Yun. So this is our oil filter. Ayan. Okay guys, by the way, bakit nga ba natin kailangang i-change oil ang ating motor? Okay, first siguro to keep it maintained yung performance ng makina and also the cleanliness of the engine itself. Tsaka based on my personal opinion, kasi ang oil kasi siya parang siya yung dugo ng ating engine. That's why kapag medyo hindi na maganda yung performance or quality ng langis, nagbabago din yung performance ng engine. So yung kanyang response sa throttle medyo alanganin. Okay, so as you can see, nandito na yung bago nating oil filter. Lalagyan na natin sa ating oil filter. Ayan. Nandiyan na yung langis natin, oh. Medyo may tumutulo-tulo pa. Katatapos lang nating ilagay ang ating oil filter ngayon. Ibabalik na natin ang bolt natin sa labasan ng langis. Okay, so ngayon nilalagay na natin ang ating langis. So ayan, may butas na siya. Okay guys, so kailangan lang ulit nating remove tong cap na to. So dito natin nilalagay ang ating oil, engine oil. Ayan. So sige, lagay na natin. So ayan guys, so wala nang luman yung ating oil, na ilagay na natin lahat. So, ayan siya. Kita nyo ba? Medyo goldish na ang kanyang kulay, hindi na brown. Ilinis na rin natin ang ating takip. Ayan, balik natin. Ayan, may mga natapon guys. Tayong bisita. Ayan, Marlon, trupa, at ang kanyang X-ray. Okay, so tapos na ulit tayong mag-change oil. Ngayon testingin natin kung ano ang tunog ng bagong change oil na smoke. Ayan, one kick lang siya mga kapatid. Idle lang muna natin siya siguro ng mga 3 to 5 minutes bago natin i-rev. Ganun yung pinaka-advisable na gagawin kapag bagong change oil ang motor. Kailangan mo ng pakyatin ng langis sa buong makina. Hi Pops, hi. Yawn. And hello guys ulit. So ngayon tapos na tayo sa ating change oil. So watch out for another video, and please like, share and subscribe. Yo, bye.